paminaw, Dolanday. Ning inyong programa. Marot na buhay. Piskal ko na yung mundo, bro. Sige na, piskal mo. Itago na lang sa pangalang Joselito. Nagpuyo din sa may Dumanlas. Buhangin naman ito, no? Guy? Odoy na buhangin o kapsaw. Buhanda. Ayun namin sa GMC. Sa tinodang dapat girlfriend si Melay. Nailailan ako sa tungod kay doon lang iyang boarding house akong gitrabahuan. Hindi na lang kumusaba kung sa akong trabaho doon lang dahil kasi babulabog pa. Kada ba yan akong diskarte? Naahok rabin ako ang iyang kasing-kasing. Inubanahan sa tabang sa kong amigo nga si Israel. Apan doon ako na-discoveryhan doon landay, kabahin sa kong girlfriend nga si Melay. Nga dako kaya na kong kahibong. Og dinhina nagsugod. Ang laknod sa akong kinabuhi. Sige, Facebook bang lipay juga ni ba? Friends na ni. Kasi mahata sa kong uyog na si Mila yan. Kanang lang yung relationship. Hindi kayo mahalata. Oh! Bro! Hey! Brad, ano na Brad? Yay! Brad, beginning. Ito eh. Saan pa na yung magitirahan ni Litz? Ay, paano Facebook ba? Ikaw, palibasa di mo kabalong Facebook goods. Facebook kung kuhan mas gwapo, magitong kuhan. Aktual mag-istoryahan na mo. Ano mga nawa na? Ah, mo ba? Oo, wala medyo ka sa kuha nga. Wala kayo nagkakuha ng mga cam. Kung sa may tirada na to, ani? Abang ano lang ta. Kung tinood na, istilod na ni mo. Kaya pag mga jiminga lang sa... Wala pa inibala na kanong site para lingaw tap. Naa! Kung sa na? Matod ka sa kong amigo ka si Alan. Isa Alan Gata. Oh. Ah, Alan Ata? Gata. Alan Gata? Yun pa niya nga. Naday site nga kanang Kambaki. Kambaki? Kambaki. Kapino kayo na Brandin. Kagkano kayo. Magbaki-baki nito. Uba? Na! Di, type na to. Dahil ha? Ito ba na? Kambaki. Kung no? .com. Uy. Naagito no? Pagkani na. Pagkani mga picture. Pagkani na di. Kaya mga picture pala na yung nakita niya. Brad. Ikuha na kanang gulay. Dito kas gulay. Kana. Ayaw, yung type of gulay. I-click ng gulay. Ikaw, sige pa kanina na kumalong Facebook. Kumalong. Kana. Off, gano'n na ron.
kinahanglan kita mo ng kung kita siya kang problema ba? Bakit ka? Pili lang ka na. Pili lang ka na. Naman yung mga DJ dyan. Naman yung mga DJ. Ay, Flowers daw. Flowers. Saan mo ni mag-send po ng flowers? Hindi, kung na kayo, ipatong ang kaang dyan sa computer. Lawan, eh. Ang bakyo na lagi babae, oh. Wala akong king ano. O ba kayo? Muna. Ay, Ha? Di ka ganana na. Si sayo lagi ng babae. Ay, si kag Facebook. Dati ka na Facebook. Ha? Ano sa man ini day? So, amiga kayo na ako nga, pataka na nag-istorya kay, kuhan kasi siyang didong ko nun niya. Dagang kayo baki, Maulit ang baki, gini. Dagang kayo na bagi-baki. Ay, inuod sila ng ingon ba? Sino mo lagi na lagi na baki. Sayo, bro. Ano man yung saan nagbububo mo na? Mo na dili, Brad. Pero giubo na niya, Brad. Giubo na niya yung sapatos. Musaka man na balay, giubo na yung sapatos, Brad. Bahay, papakiyan yun. Lagi, awa. No. Asa mo ito mga on? Dili, sinsya kayo na, layo nagiging palingki ng lugar dito sa sunahan, no? Nagdik tao pa. Ano gusto niyo mo, si Tay? Paano si Tat ka ni? Abis kung saan lang kung kaunon ko? Pili ko sa gusto niyo mo kaunon, kaya kung di ko gusto nga mapasmok ka. Lain kahit tanaw mapasmok ka, lawin kay uyuhi kay kag mata. Diluyan ni muluspad na ba kay ka, oh? Anak ka. Ikaw ba, plakad mo ka, huwag ko din mo, luspad mga kayo. Ha? Uloy. Pagpasibisi, pagugdugubi. Ha? Uloy. Sige na ba? Ano man? Actually mo daw kabalakan ni mo eh. Hindi ka na. Ay, waiter. Sorry lang, waiter. Nong. Na yun, naging ko doon yung spito ta kaya di ko namin. Nong. Ay, sa inyo ba? Nang, gusto may pinakamahal ni mo diri nga order. Ihatag sa mo ah. Sige. Tumasin. Dali ano nga. Buwang nga nga. Hindi no, kakrunchies Pwede mo man siya, nalang sinili ko man ni. Ay, oo, wala problema. Wala problema. Gusto kabalo ka, bis. Gusto tang mutanaw sinili yung kauban ka, bis. Kaso, naging kwartang, bis. Kaya na ko kabaluan ng mga movements. Pagkuya pa lang na gano'n. Isa na yung gasto niyo. Ipakaon ako ni mo din sa San Pedro. Ay, na. Pero ay kaya ay kabala ka, bib. Nadawat makanako. Maninood mo na yung gabi. Iyamar lang ka, bib. Kung sabi, ihatag na ko tanan mo, ha? Sure ka? Ay, sus. Automatic na, bib. Ako, bib, di mo gusto nga. Sa pamangko. Pagkaon pili diha na ikuan diha na katulistahan na nila pagkaon diha. Sa ni sumbo. Ay, menu. Kung daot ang kung mini ang nagara mini. Pila na siya pili na. Na kana. Wala lagi. Kwarta, pandamay ko yan. So, ako na bahala ni mo sige bib. Kay kwarta, ataga kwarta. Ay kagula na. Ano kwarta si Tako eh. Kanita na ako, Bib. Sumukaw na nito na. Santawa pa ka naka-order niya. O, nito. May pakit money ni dress mail. Salamat kay Bib sa. Ay, Diyos, ako, babe. Sultiya ta ko dalo nga pagkababae. Salamat kay Bib sa. Sige, babe. Kananad na ko ni mga nasigal pa ngayon. Sige. Pa-order niya. Ha? Manano magkatagsini ni Guman? Ay, sus! Ay, ikaw magsinasinyas ng mga ganyan. Mananaw! Captain America o kuhan, Transformer, tanan na salida to ng gikan Cinema 1 to Cinema 6. Ayun si Masis, bawa mo ngayon batang diya. Ay, sus, para di ka magmahal yung rason tanan na sinihan. Apil lang sa Claveria. Apel! Kaya sa old cinema, sa old cinema. Sabi lagi kayo, ha? Masirado
Sa'yo sa'yo, pasirado na ito ng silihan. Ayaw lang, Bibs. Pasirado ito ng mall. Lain na pa na. Hindi, ayaw. Ayaw lang, Ayaw, Bibs. Ako, Bibs, di ko gusto ka mapahiya ka, Bibs. Ayaw lang, lagi. Gusto. Sinang kao na diya. Antay ka, ha? Ninuod, banibayanan nito. Ay, ko ba? O di ni sinihan, Bibs. Hipit mga Bibs. Susoy, mo na nakalaot si mo, ba? Naulaw ko itong tao kanina ba? Kay alas 12 sa ito sa auto na nulod. Ngay pigog, ningon pa juga itong sikyo nga. May gabi diya, kyo. Ulo. Amo na sinihan. Likod na. O, nagsugod na, o. Wala Tama. pa man. Tawa ng TV nila, oy. Babe, wala sinihan, babe. Kasi may gusto niyo mo. May mga cinema 3. Pagkabas na ito ng division ng sinihan. Gusto mo ka tanaw sa cinema 4? Ha? Lukad-luk mo ni Bibs. Babe, kalma lang, babe. Halagin na sinihan. Salamat, Insan. Ay, Ikaw Bibs. di ko salida ba? Ligo. Apo kayo mo. Kita ka ito pag hindi mo rin sa una. Babe, kawayan naman ka ng ako bangko, no? Kapo na kayo kong mga kuranan. Indutan na ni mga gamit diri, Bibs. Babe, no? Kanang kong wonder bed, mahigda ka na, marakag na sila lulom sa dagat. Bibs, kuha lang na kabuok mong laptop. 5 kabuok. Nakaraman ka ba pa rin nakita niyo? Sudla pa ko dito sa akong kwarto. Sa akong kwarto. Dusi ka mo dito. O galaray, o. Wala, gana ni. Ay, sus, kuwag isa. Ako na ni sa kalaptop mo. Sige, hindi mo ka ganan. Duha. Isa lang. Duha. Ay, ikaw, no. Ay, kung mulakaw ka, nakay kwalingaw. Kaya bilis pala, ino po kayo Wapo natuloy ni mo. mong laptop mo, linubot. Gwapo kayo na. Sige na, ay, ikaw lang. Sure ka ako na ni? Eh, sa kayo nagkagustom ni ka sa kong laptop, nakay 5,000. Lamihan ni Kuyaban, daghang jugat na ni Kuya. Babes, ako, babes. Hindi ko, maluho ko ni mo, babes. Mukamanta ko na pilog. Jackpot round, jackpot ni Basta kay, para ni mo, okay kayo na way problema na. Basta, mahalon lang ko ni mo. Mura man na ako ang ipagita. Ako tuyo ni mo, babes. Nga. Bibs, mahal lang. Mahal mo nga. Mahal kay tikaw. Ano ko lipayon, ha? Lipayon. Be, kunita din ako ni. Kataon ako ni Odisha. Ayaw, Bibs. Kataon din. Kuyapan man yun ang gawin. Tap-tap mo grabe ba? Sa ako man ning uyab, pero gihatag niya ni sa kuha ning duha ka laptop. Aple! Grabe, aple! Kuha man ning apply o ganing minupot. Grabe, Brad. May pagka, Brad. Ginagay laptop, Brad. Tagal ko, Brad. Maka-laptop ko, Brad, no? Nag-text, Brad. Ako sa marami. Basawa na ko ha.
Kay bawo ko nga gusto laptop ng imuhang amigo. Kuaaning isa ka laptop diri ihatag niya. Brad, gaano ko yung laptop, Brad? Ay, Brad, maulaw. Ulaw sa tanay na imong uyab mo, Brad. Ah, Brad, nagtig sa mo, Brad. Siya na po gyapon. Ing na siya ayaw nagkaulaw kay daghan kayo ko kwarta. Brad, Asa may ingon niya, Brad? ay nadog kaulo kay dagan na sa kwarta. Brad, salamat kay Brad. Ina na mo uyab, Brad. Salamat siya kay Brad. Ay, siyempre. Ay, Brad, suwayan na to niya kung kan, Brad. Bagong laptop. Oh, tama, Brad, kay Dismas Buntag. May mamatay ingon sa akong amigo nga si Alan nga alas 10, alas 2 gani kanang uli niya yung trabaho. Monoy, daghan daw. Kayo, Nag-inta sa kwan. Sa to? Ano sa ito? kambaki. Kambaki, didat.com. Gana. Didat, dat. Dat, Budat, didat, didat, dat, dudat, didat, Jablidos, galon. Nalingog na bagi, nalingog na bagi. Nakasulit na, Brad. Uy, Brad, yung sasayaw, Brad. Ano laman ipakita ang nang Brad? Lawas ang Brad. No, ang kahubo naman na, Brad. Ang siya naman ni Brad. Brad, gihubo niya yung kuwan Brad, yung sinilas Brad. Gihubo niya yung gisuot nga. No, Brad, kanang gitabunan niya yung naw. Nagmaskara man na siya Brad. Sabi yung pangalan, eh, Hot Melay. At may live bitaw. At wala Kapangalan, sa uya ba eh? Lagi. Brad nga. Pakita ka, Brad. Kami ang lawas na Brad ha. Kailan ba ang lawasan? Brad, ginaina niya tanggal ang iyang kuwan Brad, yung maskara Brad. Ay, up sa likod. Brad, kung ang inuya, Brad ba? Brad, Si Melay! Nakularo na yung naong, Brad. Brad, bandamay ni mong iya Brad. Siya na, Nagasyo din ni Diskambaki Brad. ala, ina na ang uya, Brad. Eh, Grabe kayo na ba yung padala pa yun sa kupo, Brad, no? Lagi ka siguro din sa palengke, Brad. Palalagin niya lang alang upo. Grabe. Brad, nakadungong, Brad. Inisan niya paliya. Paliya. Brad, Pag iya patula. Bahay kubo naman isa sa internet, Brad. Tapos ibatong mo, ibutang sa ilong. sitaw, pataw. Brad, Ato na ko, uyap. Brad, Ato na ko! Brad, kalma lang, Brad. Kalma lang, Brad. Udyago na nato eh. Unsa? Bungol Ano ka. na kayo makaana? Pag hindi ka nag-ilis, no? Bato na yung 5, 12 ka mo yung laptop din eh. Kasi may problema Bato ni na yung Ana. mga CCTV camera na imong kwarto. Kasi may problema ni Ana, Bing. What's yung problema? Nakita ka sa kambaki.com! Mau ba niya? Inala nakakasuko. Wala kang mupatid tao. Ano dahil kung nag-show ko Kapay na sa... ka ni DJ dito, pauto-uto mo ka itong DJ lang nga. Kuha, DJ. Ha? Kapitan? Pauto-uto mo ka nga, muhubo mo ka. Ay, pag sigsuko-suko niya, babe, kay nakabenepisyo biya ka sa mga ako ang wana, mga kita niya ning kambaki, ha? Kaya na natin kwarto ko. Kita! Ano mga viewers? Ha? Nakoy mga kuan, nakoy mga nino, nakoy Kano, nakoy Chinese, nakoy kuan ang Somalian. Dito ang naghatag dako nako katong kuan akong kachat nga kuan Somalian Pirates. Tan-aw na sila, wa man naligulit nako, wa man nilabot sa kuha. Ha? Maski na! Pakaulawang ko, ni mo niya ni makakita sa mga Naman. nakalakaw tanduhan. Ay, kabala ka, Bibs, kay wata kay panghambog oyab ta ka. Anak ka. Ay, kabala ka. Di ta kay panghambog oyab ta ka kay. Nawa po ko ng kiwi ni mo. Gana, ka. Sige. Yulit ako tayo mga laptop. O kung hangol na to. Ha, ay nata kay kabalo ko ganahan kay kay ay pag inana, istorya ka bro kang wala kang kaon ba? Wala kang kaon sa ko mga nagkuhan yung kambakit, ha?
Wala baka muli nagkuhan ako, muli nagbuhin ako. Ujalala ako, mali mo. Ilood ko ni mo! Giloon, mas loon kang daog. So disgusting! Wala ko nagdahom. Abay na ito lang tabi. O boya! Huwag ko na ulit. Patay ka, may bayaran ito yung utang. Gilatangan na ako ito yung laptop. Uy, ano ito boya? Uy. Bayaran ito yung utang, be. Ay ka hatag to. Sa maniyo. Uja ka ron, kailangan ako. Ay, hindi. Patula ko niya ka na. Uy! Osilito! Osilito! Osilito!